Okay. Di atur tabi, ikaw start ya. Ano mo under ni mana napan? Ipit mo garo ni ba? Ipit ni ba? Start. Ni. Down na nilang tangke na ni gapon. Dito. Yan mga birds, walang kurente. Ayaw mag-start, kaya ayaw mag-start. Sige, tepis. Bakit ayaw na mag-start? Ewan. Baka mo antar ang resistor na. Ipit siguro na baske. Ipit di ba? Anga oy. Ipit. Agay, ipit ko ba? Ipit yun. Lunos. Lunos pre. Dalawang fuse ang walang continuity. Boso. Kita nga. Then, uno. Buto. Buto pre. Dos. Anga, oy. Anga, oy. Pagkita ito. Pagkita ito yung nanay bining mo nagyapos sila lalo. Pila, dua ka bok? Isa lang kay murag okay pa na isa. Wala man na ipan. Sa mga birds. Hinila to kahapon mga birds. Walang start. Walang kuryente, wala lahat. So, ayan. Panchiking. Tagalog! Pakisuyo ka ng ano Tagalog? Relay tester. Relay tester, yung pula. Relay tester. Dali, rab ni kakuan. Hindi nakasabit lalo sa steel matting. Yung pula na may wire na matas. Kanaragya po nga kuan Sam? 15 amperes na. Ay, kanarami ko ha. 7.5 ragya po kaysa ICU na. Kanara Sam. Wala kurente ang ICU. Manang, di siguro ni Mandar ka wala kurente. Diagyo. Ipit. Aw. Ipit gyud. Sa mga board, check natin yung fuse mga board. So, meron namang, merong photo isa. Check natin dito. Yan sa ilalim. Diyan. So, tingnan natin kung may, may kuryente. Pag nilita natin yung fuse. May isang putok. Yan, relay tester. I-clean mo muna yung area natin dyan. Para mahawan-hawan yung mga dadaan natin. Ay mo na lang gibaliday pre. Ay mo na lang gibaliday. Ha? Iya. 7.5. Lay, di lay. Pumutok ka, akin ka. Gusto mong mauwi. Doon daw. Agay. Nai-grounded. Boto man. Tingog na to na. Nai-grounded. Boto man siya. Yan ang problema dito. Putok ng putragis. Kanya may lisod nga troubleshooting. Hindi ka naman dar. Ibuto mo piyo sa ipay. Sa computer box mo to. Ini mo mo ba? Kago ro ba? Baklasa sa air canero na.
Ini. Ah. So yan mga birds. Parang may problema sa ground dito mga birds. Ah. Kasi yung pinalitan namin tong fuse na 7.5 sa EFI sa computer box. Pumuputok siya. So ito yung ano natin, may grounded to. Kaya walang ano, ayaw mandar. Walang kuryente. So update kayo mamaya mga birds. Blue. Dapat dili gini siya mo blue. Sige na! Ko ya, bus. Ay no, so. Mako na mi mag ana. Ito pandar tadi. Wala ko barang ketak. Pas kini minor, wala sakto minor, basta wala di termostat. Sa mga bird. So pinakagay nga technician no. Ni andar sa wakas. Grounded ang problema. So dito sa may blue na kulay. So connection sa computer box. So sa sunod, ito naman yung sa sunod oh. Blue. So mandar na siya. Titingin daw kan. Tabake ang brake daw ikambyo sa atras. Kumusiga ba? Okay, just go. May nang panel ball yan. Dahil na, mako ba ito? Panel ball. Control na. Oh, ana ra in. Tabake ang brake. Ay buya. Dia disulam ni connection sa kan. Ay, ang balo. Kailangan taplukan pa rin. Pinatras naman na. Abi lagi daw na. Ay.